Ang magagamang gaw, sir. Oh, Nene, tagong gano'n na, no? uric, no? Osteoarthritis na, ha? Yan. Hmm. Gamit ang undan o balot, sir. Kanang balot, grabe na. Grabe, no? Si balot mo na hinungdan nga nung na ay mga uric gout, Taas kong uric acid, no? uric acid. Ipitin sa kita. Ah, Ano mo ni balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. oh. As kita, eh. Kung dugo ni mo ba, sticky. Di ba ka manigarilyo? Dili. Inom. Inom, nun. Sigarilyo inom, sir, kaya na patulugon ang dugo, ha? Hmm. Pag grabe na kakuhan, mataas atong uric acid, ang atong dugo, di na mo dagan. Maninom na, medyo mupungat, ha? Ah, tama, Ano? no? Iso mong ginawa? Dugo ra na sa dili ng heart problem, ha? Ang dugo, wa mo dagan. Oo ba? Para mas dali siyang masabtan. Sayaon lang. Kaya niya patulugon ang dugo. Sigarilyo ginom, grabe. Grabe sinot mo sa lang. Sige ka pa ba sinot? Hmm. Grabe sinot gawas. Kanit tubigan ni gawas mo na not feeling well ni sinot. Panumot ako, no? Sinot uga, dapat magkagawas. Hindi sa kagawas, not feeling well ang resulta. Kain man, grabe, matubig ko. Uy, kondisyon na wala ba? Ano ko yung exercise? Ano naman, sinot. Isa ka sa klaseng ito. Masang gawas lang ang sinot. Gawas lang ang sinot at bukaon. Hmm. Dili na sa Sabaw. good. Dili na sa maayo. Ano yung trabaho? Mataba ko yung social media, no? Ang pinaka-tribal sa tanan, si Pasayan at Limango, no? No, nila kong nung dahil nga nung na yung mga stroke. Sa kanak pa lang. Inom, nahinay ka. Pero, maningil ko na, boss. Karon okay pala siya.
preman ko na siya nindot mahilot mo siya. Di, pwede. Simana na lang. Pwede po, depende sa ang pinakataas kanang 30 days. Ang gusto. Oo. Dili ka gusto 30 days, ang gusto ko kanang sayo-sayo. So, pwede. Once matandog na sa mugaan dito ang lawas. Yung hali. Ano mugaan na siya? Ambot kung siya explanation nga ano mugaan. Tungod kay depende po sa tirador ha. Depende sa pagbulit sa lawas. Kailangan ang magnihikan kung mugang noon. Sa po kadre mo nang nadaghan ang customer. May bala mo nimo kung nidaghan bot pa sa bot. Inuyon siya. Ganun nadaghan man, di ba? Yang ano manabi mapud siya. Yung mga spam po kung sigaran niya. Nakita niyo mo diferensya sa pinanitan. Magot ang sarili, ugtong hapong gabi, hindi kita pwede maligo ha. Na, yung mga silo ang bigot. Anong ibawal na ito na siya? Ang tawag ka niya, nagpasang kagapon, ayun, tawag ka na niya, pas mo sa kusog. Sa Mas matong muna ulang pa ha. ba? Mas malusog niya ba? Ang pas mo sa kusog, padong ka na murag kapoy, puy, ngalay, banlo, bro. Murag kang tapulan. Antong makapoy ka. Ano yung pas mo sa kusog? Hindi ka na, kaya ka na i-paralyze. Ulit kusog, kuding ko na lang. Yun may advantage sa dugay pa. Pinakabata na kung ginilo rin nga napakidos pas mo sa kusog 16 ay kaduha mga 2 months na pa 19 katulong maligo sa kadlaw pamahaw pa nito panihapon ligo Hindi na ba ko? ligo siya di man tanan kasagaran dyan majority dugay pa kasagaran Sa rin lang maayo ni ali ko bunta kung natulog natulog tag alas 12 ano una kung ako madigit ang ligo hindi na siya pwede kaya mapas mo tiraw na auto yabag ang auto na pas mo muna siya nadugay mo pililing mana ano ito ko naman murag mausab siya Oo. tuwa ka kabalong tungod kay mong kuhan murag kuhan ba Nakita niyo mo sa iya. Pero siya di siya balon. Huwag sa kabalong nga, tamina ni mo, natural ka. Pero sa mga imuhang kasabay, usap, mausap man. So sila na pa yung magkuhan, usap, maglagbot. Kasi ito naman, Nakita kita ko niyo sa taon. pero huwag kang balong ha. Pre, may gumang kita pre, mausap ka pre ha. Pero ito naman magkuhan. Wala may istorya usahay, yung mga singag mo ka. Close mo kita pre, ayaw ka sa pre. Sugtod ha. Muna sa malikod ka ng bilat. Ang kanang istorya na ko dito, ang gusto man ito nasa banda. Hindi, ako ka din. Nahilot mo lang din mo. Pag malam ka naman, ito mo trabaho. Bilarman mo. Ngayon mo, pag magbilar, ayaw mo dito. Tugsa mo. Matulog ka sa yung mata ng 5 to 6 hours. Relax eh. Huwag mo ganun tao. Sunod ka na sa lusay. Lusay na ko. Bantay ka sa mga unod, ako lang yung slide dan. Lusay lang. Eh unod, yung tirawan para ano yung mga unod, mabunog mo na. Bunog mo. Agad, ano yung story. Nagagawa kita ako, nasa YouTube na lang, nagdito tayo ng Kajinisa, taga-Dombo, taga-Bidunko. Pinakalayo ni Andy Drake. Tuwag, Japan. Filipino descendant. Maligo, kada ulit, trabaho maligo. Paralyze eh. Padung di sini mo para may siguro. Hindi mo na mapansin kay gusto na buka ko. Kadaog kayo ba? Hey, kadaog nila na mabuka pinalaw. Okay lang kung gisigi ka gintin. Kay bawas man. Ado, bawas, hilo ka na. Away siya. Away din siya. Mo man ang kuwan. Pero ang pinaka-nabis, hindi ito mo masak. Hilo, may pinaka-undang na masak. Na okay na siya. May gagawin, may batang ito, 30 plus. Ang hapit na gitna mo ba? Baralay. Sakit
siya. Naog niya ito Japan ko. Kaya niya pamatay, istorya, testimonya siya. Sakit niya pas. Naligo ang hapon na kiwi. Ako untag ko niya, gabiin ako. Hindi mo naligo. Igang po. Siguro din yung rason. Ano maligo ka duha? O siguro katulo. Kamara. Gusto mo nang ikatong bakon sa oras? Hindi natulog na. Dangin. Buuin na lang ko kasi hindi ka ma-appeal sa umanda rin. Tawar ako yun, hindi ba na rin. Kayungan na lang ripaan na ako. Ano kusog? Hindi kusog mo, maanak mo dyan. Diba, tagbuwang kayo, bata pa. Kusog, hindi rin tagbuwang ka dyan. Nalagod na rin, kayungan no. Ayaw ba, di naman manipil, makapag-service na. Ay, kusog rin, tagal. Kasi may sakit niya, mga kung anong napat. Kusog, ano ba yung kagaling? Ano yung agad ba? Mahal dia. Mahal dia. Bilang. Ayaw, ginamahal na ito. Pero next mundo, ayaw kong siya ngawa pa may ko. Nang wala, pagka nga mo. Kasagara na ba, relax na. Hindi relax. Hindi matan mo, kusog. Kaya ang dugo, natupog siya. Hindi mo tamang. Yan sana, nango, hindi kumain. Maligo di buntag na. Bago ka mag trabaho or basta kayo, gusto kong trabaho, maligo. Pero gila di ko pinimaligo na ba? Samot, pauwan. May po na siya. May po na siyang kaso. Bilar na. Maligo kang bilar, dari na ulo. Pero maligo hapon, hapon gabi, lawas. Liog pa dong dre, muna na ito. Pero kung bilar, utok. Umuto ng ulong dugo. Mga bilar na. Maligo gud ba? Pero di pang gulo na may pik na may advantage dugay pa. Okay na ito. Daog yun. Pero kung magunaw na ka sa ito ang ugma sa itong kondisyon, undangan ito. Gusto di tanan no, na madugay po tanong. Awa, magitas kilabutan boss. Pero, ay sa, ang problema na gusto mo madali inuon. Kaya sir boss, muna balik-balik sa pasmos kusog. Ha? Di na ito natandogon, mangisog, powerful na madugay. Piliyon na na yung kondisyon. Siya magpuli. Wala na kayo kusog. Muna balik-balik ha? Leo? Muna, kuhaan ka na mga masakit na sila ito, pasmadon yung kayo. Masa, hakbat, mamuna, Ano ba? Huwag pa din tambal din mo na. Huwag pa din tambal din mo. No? Ginaingon ko na sa mga customer lang. Kung dito ka customer, nagatubang ngayon, tadi mo kumukumin. Mga, mungkin na yung bisyo kayo. Ano tayo? Wala, dili lang kumukumin. Ano di kumukumin? Di ka mga customer. Di man juga tuo di hapon. Din aman kay suke. Dito ka tao. Ako kay doktor, di ba? Yung doktor ka na ako, pinangga ka na kang customer. Gusto mo pinangin ka sa toka. Gusto ka kayuhan. So, i-add na ko tanan ang mga bawal. Pero yung isda ka na hindi, pasayan, isda ka na hindi, bawal na ano man. Kataas na direct. Kungot ang dugo. Raan ng bangus, tilapia, lapu-lapu, maya-maya, pasayan, tamban, tsaka isda sa bato. Nawala siya. Ay dito, ano yung pag mag-basketball, pag mag-zumba, maligo. Anak ko. Ikaw man nagigrang. Kwan, sir, mag-basketball, igo. Relax gamay na, relax pa, no? Relax na kayo. Ay, pero, ang ako ay karang santang gasingot pa maligo ko. Bawal na. Ang tangi ka na, boss. Kaya dili ta parehag tanag kondisyon.
Pero kung kondisyon ka, nangin, okay. Di ka lang makabu kay ka mo. Dito. Pas mo ka, kaya na to ayuhon. Pero mas nindot ayuhon na to, mawala mapas mo. Ang mapas mo, ayuhon na na to. Pero, makapalit niya, undangan ko ang bawal, no? Useless man, kita hilot. Kita tahilot, nagpagyapon. Paligo gyapon. Ha? Oo, okay mo. Mo, di ka na, no? Pag gusto mo, no? Ay, no, di maminaw sa duwan. Kaya teka ko gusto mo. Kaya mapiking na jod, hindi na jod ka. Na, Pero manrapo, okay na din eh. manrapo ka una. Hindi ka manrapo mabasa. Ha? Ako kay anak, pangol po niya po ng anak. Punto hapon hindi basa kawal. Mga pag-umangkol, mga bata pang biyaga daan. Bawal na, kasi nag-ingon. Baka manghilot dito. Ay pas mo daw. Ngayon po, dili mo na tinon. Oo, magpapil din po ko. Ang sinyo, dili tinon ko. Dili ko mo. Taraw na ito. Di mo makita sa kong address. Asa ito pala ni Eric Hilot? Ano, 50 naman lagi. Malagi mo kung sa. Hilot lang. Gusto dyo dahil ka na-challenge juga ng hindi kakalakaw. Kahit ka hindi kalakaw ba? Undang yung ulag. Di na kaka-birthday boss, no? Di na po kaka-suroy. Kaya na kayo na encuentro nga na gusto. Pero matabangan ako. Matabangan. Doon dapat, solap pa. Langin na lang. Ang anang gikan kagago, ang trabaho karon o sapa ka na ng limpi mo, ng guna o ng limpisa, kaya manghimasa ka, manghinaw. Maugin ko ako. Ay, kaya mo. Kasi mo ayaw na, hugaw mo kayo yung kuwan. Marato gaguga. Yung naman, kuha ka isa ka t-shirt, barang nga, kato'y laban, panrapo lang, uma, nakapangpasak. Kumahimo lang, ha? Nadigyan na rin, sige, wala mo ganda mo, wala naman yung kete pamaagi. Taba mo ganda yung pamaagi, no? Hugaw man, siya, kinamagababong ka diya. Lalimpisa man mo. Yung sa mga pagkiling, sendas mo, paglapok. So, kinalapok mo, galing. Sakripisyo yung kay trapo nga limpyo po. Ito na lang inyong hanggang nun. Mabalag, nanimahok ka, ayaw po pag-alkohol. Liquid man na, Liquid eh. mas kuyo sa alkohol. Ano na ka, maduga, maganda na mo siya. Abot sa age, sa taas. Naman ina. Purog ba? Ang bita ang mga tao ron mo, sa tintap kapin. Ang nakaiba, no? Palit na kayong tao. Ako na panahon, nagatos good ba? Ano man yan? Gatos bitaw no? Wala Okay, man, nulo hindi ka, naman Pi. sila musuan. 80 city ba yun? Karon, Ano na siya inabati kaya arthritis minsan. yung humpad mo na. Upag na yung mga kuwan. Anong humpag na siya, kaya dugo ka naman magdagan. Ngayon ra po ko sa mabawal mo. Basta mahilot ako na ko. Mana dahil kanay magpasak. Maugin ako ba? Hindi mo gano'n mo mabati. Kaya nga naman bata pa ka. Kondisyon ba? Pero pag abot 40 boss. Huwag kay 40. Prato, bitaw ko. Power pa kayo na. Agi maguguan ng idaro. Nakik magbugay ko sa una. Pero ang uli yun, sa ugang di na mo ko ano. Maulihan sa mahilot. Siyempre gihilot, itambalan. Man, undang na po itong Undahan ko na si Nigo. undang ito. Para anak tanan, magbanggaan ba? Dili kay, hindi po kadali, sige kung bukod. Ano, ano? Pwede mo tayo ka ma-absan. Undang ka, di biyara ka tutob. So ma-absan ta ka. Wala na.
Nagaran ko ba ginakong sa imo siya ganang kuhan? Tingalaw ka ng hubag mata. Kuan mo na sa di mo gud kasi kulang na sa boss. Ha? Dala subaw mo mo. Limit siya bang nagpasa. Mo man ko sa inyo. Ito bata pa lang. Masyado kita yung singot mo pa. Masa. Kailan kain ka idaran kung sa puti ito gaya ano. Pero lihay na ko tayo ay lihay na daan. Samot na 50 na. Lihay yun. Manawa ni kamuto, kamot din naghihilot. Oo, natin makita ko gat wala na. Wala ang tawa. Manawa ko bang kamot sa mga hilot, magrabe ko na. Ibasa man sila. Oo. Ako, dire. Pero dire, oh. Manawa ko na. Limpyo kayo. Di mo ka siya pwede, pag magsanto na ba, hindi ba siya? Dili ko na sa mga. Si Moran mo na, dili magutong silingan. Si Moran mo na siya. Sangkot na ito, di karang may magdala. Ang mga tao ron, si Tinta po, pinagpait na no? Di mo nang ginagda na sa bilang. Pero nakayaw ko ba? Kita doon no? Dili na takataas no? Tungkol sa mga pagkaon. Ano no? Isa po na. Lahi po na siya. Kaya para ka raw, napisipir 24. Ah, ganyan. Ba't sa'yo makaon na no? Naalang. Umiinit ito. Umiinit ito. Diyan. Grabe no? Pero Ha? sa dugo. Ugat na siya. Mga agianan siya ugat. Madong niya siya. Pag panay, kumbaga, tulay niya siya. Kung kago naman sa paradili, mangalay, mamuli-muli mo yung dire ka ng pila. Hindi makagod dire, hubag niya. Namupong na. Bukat ng tiil. Ora po na, dire na. Hubag na tiil. Pag mag-zumba, ligo, mas no? Basketball yun. Singot pa. Hindi paligo ah. Kaya mama, advice mo na. Mawaway ko ano. Namay, kadang gana. Eh, kitanaw din ako sa TV, naon din sa TV. Mga doktor ba? Bibiyata mo to o. Bibiyata mo to o. Kadang. Ano? Yan, Panungot. doktor. Naba din ng panungot sa doktor. Wala man ang panahon sa gusto. Wala. Wala, maligo dito. Ito, yung gagawin na man. Yung mabitil ka ron, asang kadagan. Doktor. Doktor.
nagbasa ka ron ha. Hmm. Nga sarang tugma, di sa tamaligo. Kapamaman ha. Okay ra, trikpan na magbalay. Oo, hindi na basta nagka-adjust, jogging pants jacket ha. Ayaw nyo pa sintro kayo ha. Side shirt lang. Hindi ka mag-aircon, basta nakabalo. Sa maligo, tiga buntag yun. Manay lang nila. Di na maligo juga po, no? Ayun ka. Hindi ka pwede magamit ng ininit, maghapon. Sabi na ka na magumul-humul kag ininit, boss, dahil Oh, wala ha. Ingat na kada hatong dito sa mata ko. Ayaw pag-ingat ng 50 lang. Nagdag ng tubig na. Bato ka mag-iinit. dapat malumbog na ano, di ba? Ayun, normal lang. Yan mo, kumain na ka. Jesus, may just jogging pants jacket. Hey guys, malapong vlog. Thank you for watching my YouTube channel. Love you guys. Love you. Bye-bye.